Magandang gabi po sa inyong lahat. Gagawa po tayo ngayon ng Mikan Jelly. Sa mga hindi pa po nakakapanood ng ating Mikanin syrup, panoorin nyo na po at dahil gagamitin natin yon dito sa ating gagawing Mikan Jelly. Masarap po ito at madali lang gawin, kaya samahan na po ako hanggang matapos ang video. Isa pong pakiusap, kung kayo po ay bago dito sa aking channel, please pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutang mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
Hanggang susunod ko pong video, magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking share sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!